Okay, good morning mga boss. So ayan, may bubuksan tayong project mamaya mga boss. Hinintay lang natin yung delivery truck. Okay, habang hinintay nila, pinabaklas ko tong kulungan ng manok namin. So dito kasi balak na magtayo ng yung shop natin para sa cabinet pagawaan. So ayan, pinabaklas nila. Baklas. Pagkano mo nga Piolo, yung motor doon, atras ako. Yung sasakyan ko atras. Tapos bala ko kasi dito yung pagawaan. Tapos bodega. Tapos doon bahay nila tatay. So dito na titira kasi sila tatay. So gusto kong taguan sila dito. Kasi doon sa bahay medyo maliit yung kwarto doon. So tatlo kasi sila na kukunin ko doon, si tatay, si nanay, tapos yung kapatid namin isa nagda-dialysis. So yun yung mga na pupunta rito. Diyan sana sa bahay, kaya lang hindi sila kasya. So dapat medyo maluwang-luwang. So dito, kaya dito ko na lang sila papatayuan. So parang kwarto lang, tapos may konting kusina diyan, pero diyan pa rin kami diyan pa rin sila kakain. Isa lang yung lutuan namin, syempre isa na rin yung mga kuryente tubig namin, para isa na lang, para hindi na magastos, para isang bayaran na lang. So para makaluwag-luwag na rin sila nanay, dito na sila titira. So yan, dito natin nilalagay. So pinapayos ko muna, unahin ko muna doon. So yan, ang gagawin ko dito, diretso na yan banda. So nakaabang na siyang parang apartment type, pero habang wala pa tayong budget, gagawin ko muna ng bodega itong nasa gitna. So yun ang balak ko dyan. Okay, so may nagtatawag sa atin, si Uncle, si Tito Eric Tomas. So dana punta tayo dun sa bahay nila. So yung ginawa natin project dito sa Santa Ignacia. Okay, tara. So yan, hinihintay ko lang yung delivery truck, kaya lang medyo matagal pa yata. So alis muna tayo. So punta muna tayo kala Uncle Eric. So nagtatawag kasi siya, dumating siya galing abroad, US yata, sa US. Yan, kasama si Ante. Sabi ko kay Mrs., tawagan na lang niya ako pag andyan na yung delivery truck. Tapos mamaya meron din tayong pupuntahan yung sa may Kamiling talk project. So paplansyahin muna natin yun. So pwede na rin umpisan yun. So nagawa ko na yung 3D model niya, yung 3D animation. Kaya lang meron din siyang suggestion. So medyo may iba dun sa ginawa kong 3D animation. Gusto nila simple lang daw. Okay, tara. Okay, dito na tayo. Hello kay Eric. So tara mga boss. Apo. Nah, pasok tayo. Apo. Kal. Hello. Ay, ako, datoy lang ako na. Pwede mo na pintas. Ha? Pwede mo na pintas. Ayun na. Hello, si Uncle. Hello. Salamat. Kontento kami. Pintas na. Nagiragat-garaga ako ah. Ginagrinder mo eh.
Kasi alam pa yung time ko na agpa kaldeng. Ke orito the time yun to. Si kailat ta na. Pero no, 31 agpa bless mo ito. Awan. The time niya. Ay bagay lata ta ano. Malim na di ko na tapos. Ano? Tapno ano yun na yan? Mayatan eh. Yeah, yun. Napimpintas pa di balay men. Ay saan? Repair na diba? Dati repair mo sa? Repair? Medium kaya? Well, ano na? No US medium. Naulik kasi ka. Ayun, wow. Ayos ah. Ano kanya bakit mo? Ayun, no? Ayun na. Wow. Ayun ang mga boss, oh. Bigyan nila ang uncle tsaka ante. Ano yung bag mo? Thank you. Thank you. Tibag mo hindi. Angkat tibag na. Thank you. Tampay muna tayo sandali. Pakanan niya. Dati Luktag ka project. Duwa nga project ni Luktag ka tayo. Ba't ka rin nag-project mo? Pila-pila ante. Bangkati kasi. Pila-pila te kwak. Yeah. Aje kakasabit at 1 year nga gurura yan. Ala. Wan, pa ikatak mo nata. Adi. Alisin ko muna to, baka. Okay, so yung mga boss, lakad muna tayo, iwan muna natin sila. Sige uncle, salamat. Salamat sa pasalubong. Sige ante. Sige balon. Ingat. Ay mga boss, so punta muna tayo sa Bakit pasingit ko na ito? Pipita. Bintas. Ay, ma. Ante. Natikas na sa design nga basa. Ada tilagtad jing ato ata. Wan, ada nagtadtad. Kabarbaro mo garda jay ko ayo. Bubong yo, ang pinagtadtad. Ipalkata nyo pa dyan tay. Madi mo nga mapirdata nga basta-basta. Wan. Wan. I-repair yo pa eh. Hindi siya. Ay, nagkatapili. Oo. Hindi ko nakapagdam ng adati pa sa mark. Oo. Isilong sa nabas atin. Nasilo-silo na rin. Nay, naka-vlog ka pa dyan din eh. Madi ka pa nag-make up. Wala pa discover ito. Naka-live. Thank you, ma. Sige uncle, sige ante. Salamat. Ayan mga boss, lakad ulit tayo. So yung bakan dyan na yung delivery truck. So ayan, bigay kay Badinoli yung isa, sa akin yung isa. Ayun no, ito kay Badinoli. Ayos. Ay, ito pala. Iwan ko pala ito mga boss. Kay Badinoli. So dyan muna. Magkikita naman kami mamaya. Hi Han. Oh. May pasalubong ako. Ay, bago. Oh. Pati ko may pasalubong oh, ayun oh. Wow. Oh. Wow. Shout out kay Eric. Thank you, Kuya Eric. Ayan. Galing America. Papa, I have something to tell you. Pasalubong I made this Thank you, by Kuya Eric. myself. What? I made eggs by myself. Nagluto siya ng egg. Kasi sabi ni Mama, kasi na-teach ni Mama ako. You made that? Yeah, by myself because Mama teach me. Wow, galing. Wow, dito ko nagluto. You cooked that? Yeah. See? Wow. Very good. I'm proud of you, kuya. You can have some too. Where it is? Here. Wow. Galing ah. Oh, may bag pa ako. Diba? Oh, bag. Oh, yung mga boss oh. May bag na ako. Tapos may t-shirt pa. Oh. Wow. Wow.
Levi's, oh. Levi's. Levi's pala ito mga boss, oh. Levi's tsaka Nike. Oh, tingnan mo naman. Ay, suot ko yan. Suot ko yan bukas. Yan, maraming salamat kila Uncle Eric tsaka kay Ante. Tingnan natin yung ano ginagawa nila doon. Malapit-lapit na sila matapos. Wala pa yung delivery truck natin. Parang gawin yan dito, pagkulan na lang. Ha? Pagkulan na lang. Yung. Oh. Yung ano ito, hindi na. Yung. Ruda na isa. Ayan. Wala na yan. Itinda nyo na lahat yan. Pati yung mga nandun natin sa gilid dito, alisin na. Oo, itinda nyo na. Paghati-hatian nyo na. Pati ito, ano nyo na to? Pati, buo na namin dadalhin yan. Oo, sige. Andiyan pa rin yung dalawang manok. Sige. Ikatumadyo sa kanan natin. Okay mga boss, oh. So check lang natin mga boss yung presyo na ito. So nasa akin yung resibo, tapos sinemarize ko na lang. So yung gypsum board natin na 12mm nasa 430 ang isa. Tapos double paring, so yan 140 ang isa. Tapos carrying channel 142, yung wall angle 42 ang isa. Yung wall clip o kayang paring clip nasa ano nito, wall angle nasa 42. Yung wall clip 5 peso ang isa. Tapos yung blind rivet na 1/8 by 1/2 ay 270. Yung 1 kilo ng concrete nail nasa 270. Yung tiny special nail kasi yun mga boss. Tapos suspension rod ang 1 kilo 85. Yung gypsum screw ang isang piraso 40 cents ang isa. So per piraso kasi yung pang screw natin dito. Tapos fiber tape o mesh tape 120 ang isa. Tapos yung drill bit, yung pangbutas natin sa mga paring natin ay 35 peso ang isa. Tapos siyempre gumamit tayo ng premium cornice, 585 ang isang bag. Yung premium ay 510 pala mga boss ang isang bag. Yung premium jointing naman 585 yung pang masilya natin. So yung premium cornice yung ginagamit natin pandikit ng kornisa. So kami lang kasi yung gumagamit nun. So ayan yung kulay blue. Yan, dito naman yung pang masilya natin sa gypsum board. Tapos yung premium casting para sa kornisa naman namin yon. Kami lang din yung gumagamit nun, nasa 390 ang isang bag. So yung presyo ng materials natin pang kisame. Okay, so ayan, punta natin yung mga kasama natin para makaalis na tayo. Tara. Okay, so andito na tayo sa Keeping Village. So ito yung susunod na project natin. Bali ito yung susunod sana natin project noon, kaya lang hindi kami nagkaintindihan. So ngayon kumuha ko na ibang project, tapos babalikan na lang natin ito. So ayan, bumalik na lang tayo. Okay, tara. Okay, so ito yung susunod natin project mga boss. Hello madam.
So nabuksan ko na to. May kabila di gamit, madam. Ito ay babalito yan. Pang kisame. Ayun mga boss, nakalimutan ipakita yung loob ng bahay. Sa next time mga boss, pagpunta natin. So saka ko lang naalala na mag-video no, nandito na ako sa sasakyan. So nagmamadali kasi tayo mga boss kasi meron pa tayong kausap na isang project dun sa TUC. So may meeting kami ngayon Monday. So bago kami pumunta doon, dapat gusto ko rin na asikasin yung isang project natin na cabinet. So i-order ko pa ng materials bago tayo punta doon sa TUC project. So ayan, daanan natin si Buddy Noli. O kaya tawagan ko na lang mamaya na pupunta sa bahay kasi kailangan ko siya doon sa project natin sa cabinet. So sabihin ko sa kanya yung mga bibiling mga materyales. Bali siya na yung bibili ng mga materyales para sa cabinet kasi hindi ko na rin masikaso. Ililista na lang namin mamaya para makuha niya. Okay, so tara. Okay, tara na mga boss. Dito tayo sa ni Buddy Noli. Daanan natin siya. Punta tayo sa TUC Kamiling. Matang katatan niya? Levi's. Iya, gimana nang kat? Ni Kuya Eric. Ay, Ano? maputan. Ano? Pero shout out sa kaibigan namin si Boss Eric Thomas from US. Salamat sa pasalubong. Ano? Ayun, no? Levi's lang naman. Uy, Levi's lang naman yan mga boss. Matang katatan, ala kay papa. Madi pa madita pa yung nakwenta. Okay, dito na tayo mga boss. So yun yung bahay na gagawin natin. So pag-usapan muna namin yung design. Diyan sila Ma'am Marjorie? Andon? Okay. Ay doon mga boss. So napunta na natin. So naayos naman na yung design, nakapag-usap na kami. So ayan yung bahay. So ayan yung gagawin nating bahay. Mga next week siguro, mag-umpisa na yan. So ayan, may ano namang balita mga boss. Do sa Keeping Village ulit mga boss. May problema doon. Nag-start na sana yung mga kasama ko doon, mga tao ko. Kaya lang pina-stop nila. Kasi gagawa daw ng biga muna bago daw sila magsiling. So ayan ang problema na naman doon. So biglaan na naman yung mga tao ko, mabakante na naman. So puro palugi. So okay lang sa akin, naintindihan ko sana kung sinabi nila kagad. Kaya lang sinabi doon nung tumingin, kailangan pa daw lagyan ng biga, yung lagyan ng biga yung wall nila doon bago magkisame. Ayun, good morning mga boss. So ayan, so kahapon nag-start na sana sila doon sa Keeping Village. Kaya lang may problema na naman, so stop na naman tayo doon. So nakapag-deliver na tayo, kaya lang stop muna kasi may gagawin pa daw yung may-ari dun sa bahay nila. So hindi natin na inaasahan yon. Ngayon yung mga tao ko na nilagay ko doon, siyempre wala pang nagagawa, so selduhan ko na. Ayun na naman mga boss, walang nagawa yung mga tao ko doon kundi umuwi na lang. Tapos ang mahirap dyan, wala na namang project na nabuksan na
para sa kanila. So siyempre mababakante na naman sila pag hindi sila nagtrabaho, ay kung walang project na bubuksan. Yung project na bubuksan ko yung sa may Keeping Village, hindi nga inasahan na ganun yung naging desisyon yung may-ari na may papagawa pa dun sa bahay nila. So kasi maraming crack, so unahin daw nila yon. Ngayon yung mga tao, kung problema dyan, isa lang yung project natin na para sa kanila. So gagawin natin dyan, pinapunta ko sila ulit dun sa San Carlos, Pangasinan. So ayan, marami na sila doon na gagawa sa San Carlos, Pangasinan. So parang tutuusin, parang over na yung mga taong pupunta doon. Yung masyado nang marami yung mga pupuntang maggagawa doon sa San Carlos, Pangasinan. So andun sila ang lahat ngayon mga boss, kasi dahil sa yung Keeping Village ay hindi natin itinuloy. So ngayon sana andun pa rin sana sila ngayon sa Keeping Village kung dire-diretso yung trabaho natin doon. So ngayon hindi pa maayos yung Keeping Village. So babalikan ulit natin yan, so, siguro sa ibang araw na lang, siguro ibang week yung Keeping Village. So sa San Carlos muna sila. So ngayon gagawin ko, baka buksan ko yung isang yung katabi nila kila Madam, yung bahay nila, family house nila Madam. Yun ang gagawin siguro natin. So i-ready ko na yung mga materialis doon para yun muna yung gagawin ng mga ibang gagawa. Tapos next week siguro kung wala pang next week, yun ang gagawin ko, yung kala ma'am. Isa sa gagawin ko yung kala Ma'am Berna doon sa may kabilang bahay sa family house. Tapos next week meron din tayong bubuksan project sa Tuwak Kamiling Tarlac project. So yun yung isang bubuksan natin, pinunta natin kahapon. Yun. So okay naman na, okay na lahat ng detalye sa bahay niya. So pati mga design napag-usapan na namin, okay na lahat. So yan lang, share ko lang sa inyo. Baka kasi abangan nyo yung gumagawa dun sa project natin sa Keeping Village. Nag-stop po sila kahapon. So marami po silang pumunta doon. Ayun lang, nasayang na naman yung pasahod natin doon na walang nagawa. So talagang ganyan. Okay, dito tayo sa Ford. So kukunin natin yung restro ng sasakyan natin. Kukunin natin yung restro ng sasakyan natin, tapos yung plaka para may kabit na rito sa natin mga boss, sa sasakyan. Okay, so nag-text kasi sila sa akin, pwede na daw kunin. So ayan, Ford Tarlac mga boss. Saglit lang tayo rito, tapos mamaya punta tayo sa Densteel. Ay, okay. Sir, busy. So hindi ako kagad makapunta. Andyan sa harap, di ko pa nga nawasing Ayan mga boss, andito na yung restro natin. So Xerox copy lang siya. So ayan, so binigyan tayong 3 kopya. 3 kopya. Tapos yung plate number natin nandito na rin, Okay, hintay na lang natin magkakabit. Pinagtimpla nila ako ng kape. So yan lang, yung hindi pa na washing. Hindi pa na washing sa sasakyan ko. Okay na, may plate number na mga boss. Plate number.
Okay, salamat. Ito sir, oh. Thank you, sir. Oh, thank you. Papa, ingat pa. Okay. Mga boss, tara na. Okay. Okay. Ayos. Tara na. So punta tayo sa Den Steel ngayon mga boss. May oras pa naman. Tara. Hindi pa naman nila break time. Okay, dito tayo sa Den Steel. Sa kinukuha natin ng spandrel tsaka mga roofing. So matagal na akong kumukuha rito mga boss. Tara. So tinext ko na kanina kung ano yung mga order ko. Iwan ko lang kung na-forward na nung ni Sir Erwin dito sa opisina. Tingnan natin. Yes sir. Oh. Yes sir. Kinat niya na sa inyo sir? Ni Sir Erwin? Tinext na po sa inyo? Wala pa naman sir. Sabi na rin ba kayo, sir? Oh, nag-send na ako sa kanya. Okay, so hindi pa yata na-receive. Sir, yung sample ninyo ng spandrel. Spandrel, sir. Oo. Mga kulay, i-send ko dun sa ano eh. Mga kulay niya sana, kahit yung kulay lang. Oo. Ayun, sir, yung mga ganun po yung mga kulay natin. Same din po. Ito. Itong mga to. Meron lahat to. Baka itong piliin niya kasi ito. Tapos meron din kami, sir, baka mas gusto niya yung wood green. Nasaan sir? Meron kayo nun? May aspe? Okay, so ayan, nag-down muna tayo ng kalahati. Bali ang ginown to 17,000. Yan, tapos yung presyo ng kinuha natin materials dito 33,186 yung spandrel, kulay white na 120 cm yung kapal. Okay, tapos hindi pa ano yan, kompleto yan. Bali meron akong stock dun sa bahay. So pwede kong gamitin yon. So dagdag na lang itong kinuha ko rito mga boss. So meron pa tayong spandrel sa bahay. So marami tayong spandrel doon. Kasi kung sakaling may magpagawa sa atin na malit na project, pwede natin gamitin yon. So wala pa naman nagpagawa ng malit na project. So gagamitin ko muna yung stock doon. Tapos dadagdagan ko na lang. So ito, yung 33,186 yung spandrel natin. Okay, so babalikan daw natin ito itong week na to, baka matapos na rin. So mabilis lang daw silang gumawa, sabi nila. So itong week na to, baka Friday o Webes, tapos na yung spandrel natin. So pwede na natin pick upin. Okay, let's go mga boss. Dito tayo sa Wilcon mga boss. May dadaan na lang tayo, tanong lang tayo. Yung continuous handle ko meron na sila. Para susunod na pupunta natin dito, bili tayo. Okay, so madadaanan lang naman natin
So itong Wilcon. So dumaan na tayo. So galing na rin si Buddy ni Oli kanina rito. So siya yung bumili ng mga gamit para sa project natin. Bagat? Napanito yan ni Kadakon. Aji continue sandalyo. Awan available, mga aluminum. Awan? Yung mahal. Magkano yun? 2-3. Ano yung bronze na sasabi niya? Ito. Mahal din yon. Saka yung edging, wala siyang nabili. Wala lang bibili doon. Kasi hindi siya, hindi siya C-type, ganyan siya. Pangit. Walang available ng Ganun lang siya. Hindi nakalabas ito. Wala. Hindi naman C-type. Parang nakapatong lang siya. Nasa loob siya, no? Nasa loob. Magkano ang ganito? Ano din, ganun din. 800? 900. Yung 800 plus wala pa. Wala. Ba't ang tagal? Ganun din. Kasabay niya dapat yan, walang stock sa min. Ibig sabihin wala rin dun sa DAO. Yan lang. Mahal. 1-2 yung pinagkukuhanan mo, di ba sir? 1-2. Dun sa RV. Okay. So ayan mga boss, wala. Shout out. Ayan. Mahal din yung mga nila dito eh. Sir, kuha na dito, marami stock to. Ang mahal naman. Makapil mo isa dun sa kinukuha mo sir. Hindi mo mapag-discarte sa isa. Continue sana. Mahal. Yung 850. Hindi yan yung nakabudget dun sa ano ko eh. Ito pa lang, handle pa lang, hawakan mo lang 2-3 na. Hawakan mo lang siya. Boss, wala. Wala na pala, isa na lang. Next time lang. Meron isa rito kaya lang ganyan pa oh. Sir, tingnan nga. Ayan. Isa na lang pala. Nasaba yung iba. Ayan, shout out kila sir. Hello! Welcome. Okay. Sige Thank sir. you. Thank you po. Okay, dito na tayo mga boss sa bahay. Uwi na tayo. So medyo mag-aga tayo ngayon, mga alas 2. Alas 2 pa lang. Okay. So yan. Ito yung dating binigay na plate number sa akin. So meron na tayong bago, yung conduction sticker. So may bago na tayo ngayon, yun na 9. So hindi ako pwede sa Biyernes. So ending 9. So kami magkakapatid, puro Biyernes yung coding namin, sasakyan namin. Okay. Ayan, hindi pwede doon. Ano ka rin mamaya. Ayan o pare. Ayan na si parang Reggie. Ayan o. Rex Vlog in the house. Tara. Ayan o mga boss. Si Hero. Ayan o. Nakapasya lang naman si Hero dito sa atin mga boss. Ayan o. Nakapasya lang naman si Hero pare. Oo. Pero natin ko rin. Galing sa project. May nag-canvas ako ng ayun o. Ayan, kuha ka ng 10 dyan pare. Bigay mo dun sa tropa. Ganon din kay Wonjin at kay Konsehal. Naka-plastic na. Ganun pala doon, ika-plastic na nilagad.
Tingnan mo yung sample. Tapos meron ano yan, Ano mga boss? Ayos oh. Ayos oh. Tingnan mo mga boss oh. Maclagonilla merchandise. Merchandise. Kung gusto mo order kay Pare Mac, order ko kayo. Message na kayo sa FB, sa YouTube niya. Ayun. Mura lang po ito. Yan. Magbigay niya ako doon sa ano. Kami pare, patimpla ako. Ginagawa yung ano dyan, yung tulay. Saan? Dito sa may pumunta rito, papasok dito. Sa Ignacia, sa may... Ah, sa Irona? Oo. Oo. Ginagawa yun. Doon kayo sa baba dadaan nun. Hindi na kami parang kalabaw lang yung nakakadaan sa dinaanan namin eh. Oo. Tapos sinakat pa ni Indenden yung kawayan eh. Matagal na kasi akong di dumaan doon eh. Dumaan sa isang exit, no? Oo, doon sa isa. May mungkada. Mungkada, paniki ganun. Pwede sa mungkada, pwede sa paniki. Sa mungkada, medyo ano, dito ka na lang sa paniki kung magano ka. Pero dito, pag ako pupunta doon sa Riot, dito na ako dumadaan eh. Dito sa daanan namin, Luisita. Dadaan ka ng Tarlac, tapos Luisita exit. Doon ako dumadaan, tapos nagano ako sa Mexico minsan, o kaya sa ano, Concepcion. Okay. Oo, doon ako ano, nag-exit. Ano dito. Magano ko ng ano. Oo pare, yun yung galing doon sa ano, yung lagi sponsor. Kikintan mo. Oo, inuwi ko na lahat. Ang dami nga eh. Ano sinakyan mo? Mga nagano ko ng truck. Close ban. 2 beses. Anak ka lang yung yun, doon sa labas na lang. Buti pa yun naka-tiles. Kasi si Graham ko. Pag yung nagising yun, iyak agad. Nagwawala na. Yung bunso. Pinaka-suplado sa kanila yun eh. Pagka nagising na walang kasama, nagwawala na. Yung ayaw mo, yun yung gusto niya. Yun yung pinakamalambing yung isa. Yung sumunod, pangalawa. I love you ng I love you yun. Mamayin ko I love you mama. I love you papa. Mamayin ko I love you papa. Mainis ka na lang kasi kiss ng kiss ako. Dito ba tayo yung ano, yung 7-Eleven? Oo, dyan. Dyan banda. Yung tindahan mo daw. Ayaw nga. 7-Eleven pala yung tagay mo dito. Tagal na ni Maki. Tagal na yung paggawa niyan. Hanggang ngayon, wala pa din. Pila ka dapat ilista mo doon. Ay. Dapat eh. Yung po, ingat kayo kaya. Ingat po kayo dito. Labi ng pusa mo Pare, Pare. salamat eh. Oh, sige. Ayan, uwi na sila parang Reggie. Ingat pare, pakamusta na lang doon. Dia paring din. Ingat. Ayan, mga boss. May mga shoutout ba? Hindi pa reply. Sige. Ipa-shoutout ko sana kay Pare Reggie abang dito pa eh. Shoutout pala kay ano, kay Dialan TV. Ayan, Dialan TV. Kay Buster 10K. Ayan, kay Buster 10K. Ayan, shoutout mula kay Pare Reggie, mula sa puso ni Pare Reggie. Ayan. Pare. Ayan, pare. Ingat pare. Ingat kayo. Ayan pare, ingat. Salamat pare. Okay, so ayan, ang bait talaga ni Pare Reggie oh. Nagpa-print kasi ako ng t-shirt. Inatid ko sa bahay nila. So nung natapos, binigyan niya sa akin. Inatid pa rito sa bahay.
Sabi ko, nakakahiya naman na ikaw pa yung maghatid. Sabi ko ganyan. Okay lang pare, ano ba naman yung ano natin? Sabi niya ganyan. So siya pa yung naghatid nung pinaprint natin doon. Parang na-istorbo na nga natin siya eh. Parang okay lang naman sa kanya. So yan, maraming salamat sa iyo pare sa pagbisita at sa paghatid doon sa t-shirt natin.